Hi mga lalab, good morning, good morning, good morning everyone. Mga lalab, ngayong umaga mga lalab, ay kagabi pa pala mga lalab umulan. So ngayong umaga maulan pa rin kasi sabi daw meron daw low pressure dito sa Bicol. Kaya mag-iingat po tayong lahat. So ngayon mga lalab, kaya ako nagpayong dito mga lalab sa labas kasi mangunguha ako mga lalab ng malunggay kasi last night nagprito ako ng bangus, may natirang 3 piraso. Tapos yung kanin namin di nabawasan. So ngayon, dahil marami kaming malunggay dito sa aming lang harapan, ayan, mangunguha tayo mga lalab ng malunggay. Ayan mga lalab yung malunggay namin mga lalabo. Ayan, mangunguha tayo mga lalab. Then, tingnan yung mga lalab, maulan talaga mga lalab, oh. Thanks God kasi naulan. Sana wag naman magtuloy yung ating low pressure, no? Tingnan yung mga lalab yung langit mga lalab, oh. Napakadilim. So, start na natin manguha ng malunggay. Ayan. Pero mga lalab, ang taas ng malunggay, oh. Ayan mga lalab, oh. Sayang naman kasi mga lalab, yung bangus na natira. So, lutuin natin. So, mga lalab, ayan mga lalab, oh. Naputol ko na mga lalab yung sanga. So, mga lalab, kung maulan sa inyo mga lalab, mag-ingat-ingat kayo dyan mga lalab, ha. Magdala kayo ng mga payong nyo dyan. Kasi kung ayaw nyo, mabasa. Dahil maraming natirang kanin last night, ayan, so ang gagawin natin mga lalab ay isasangag ko itong mga lalab. Lagyan ko siya mga lalab ng ginisa. Ito mga lalab, oh. Sok pa yan. Ito mga lalab, oh. Ito pala mga lalab yung bangus na prito mga lalab, oh. Ito yung sasabawan ko mga lalab. Nitira yung kagabi mga lalab. Sayang naman eh. Kaya mga lalab natin mga lalab ng konting tubig. Takpan muna natin mga lalab para kumulo. Yan mga lalab na kulo na. Lagyan natin siya mga lalab ng paminta mga lalab, oh. Para malasa. Salt. Ito tayo dito mga lalab, ayan, kalamansi. Ito yung malunggay mga lalab, oh. Lagay ko na siya mga lalab. So yun lang mga lalab. Luto na po. Thank you for watching. Bye bye. Let's eat.